bas yang koy lah. Saya enamorada.
Love is an
Bakit?
Pinanggisa mo margarine? Lapit na sipin. Supli ni Mama. Di mo pa pinlay? Oh, bakit ako na naman? Dala ko lang dito. Anong dalawa? Isa lang yun. Bigwita lang kayo sa akin kanina. Yun nga, isang 20. Ano ba? Inanong isang ano?
Sampayin mo. Di pa tayo. Apak naman yun. Alam mo kung ano yung tipa? Apak yun. Apak yun. Yung tipa. Gusto mo yung magkita sa'yo, di ba? Oh. Eh. Nakailan ka na ngayon? Eh. Kanina nung pagkatapos kumain, isa. Hindi. Umaga, isa. Tingnan mo ganito. Kung bumalik, dalawa. Apat na. Oh. Buti kung mukha ng sigarilyo ko yung isa. Yung sigarilyo, hindi na matigil yung bibig niya. Pangit. Wait.
again to you.
Bago. Miguel, shoutout sa'yo. Jones Vlog, Tamsak Host. Kaya sige, bigyan kita ng jacket. Salamat sa iyong pagpasyan. Sino siya? No? Ayan, may moderator ka na, pre. Pababa ng bahay at masilip natin. O tamsak sa premier ko. Sige, baba mo. Tamsakan natin yung premier mo. Kaya, premier mo to. Sige, tamsakan natin. Tigitan na rin kita. Tamsak. Number 20, tamsak. Wait lang. Sige. Wala naman akong bisita eh. Kaya sige lang. Ikaw muna.
Ayan, pangalawang tamsak, pang 21. Dikit ko na rin sa ito Ito, palimbong all. Ayan, para hindi na logi yung pagpasyal mo. Payo the host. Sige, nakababa lang yung bahay mo. Ayan o, unang dikit. Pangalawang dikit, 21 tamsak na. Sige. Kaya binigyan kita dalawa. Kaya binigyan kita dalawa. Big love shoutout sa'yo, Chuya Sui. Salamat sa iyong pasok, patusok. Big love shoutout sa'yo, Chuya Sui. Salamat sa iyong pasok, patusok. Ikutak. Ikutak ilis ating natin ni Madam Basyang datoy. Ikutak ilis ating natin ni Madam Basyang datoy. Ikutak ilis ating
Again to you, again to you. Wanting you say, wanting to understand now. The love,
Eh,